nasa mundo. Kailangan nyo na po ba kung sino pasapasa sa inyo? Sige po ba? Baka yung nagpasapasa po sa inyo na si Ma'am Estina Munoz, Christopher Sarmiento, Jackie Ryan Sarmiento po. Paano namin po sila, ma'am? Ay, mga anak ko. Pero din po sila pinakabigyan ng mensahe, ma'am, na pagbahay na naman po para sa inyo. Dear Nanay, happy birthday sa inyo, Nanay. Ang masasabi po namin sa inyong ay napakasaya, napapasalamat po kaming tatlo sa ating Panginoon. Kasi binigyan kami ng nanay na katulad nyo. May nanay kami na pagmahal, maalaga, at higit sa lahat ay advisor. Kahit minsan, nakagalit na kayo sa amin. Alam kong pagod ka na po sa pinagsasabihan nyo sa dalawang kapatid ko. Ako na pong para sa dalawa, Nay, para sa inyo. Minsan tinitis nyo lahat dahil sa pagmamahal mo sa amin. Lagi kayong andyan para gabayan nyo kami sa lahat ng nagiging desisyon namin. Minsan hindi man tayo magkasundo, pero hindi yun dahilan para mawala pagmamahal mo sa amin. Wala kayong pinipili sa amin, kahit kakaiba ang pagmamahal mo sa amin. Ay, ugali namin. Nay, pero pantay-pantay ang pagmamahal nyo sa amin. Minsan, galit kayo kay kila Christopher at Jackie dahil minsan sinusumay nila ang payo nyo. Pero andyan pa rin kayo para gabayan kami. Basta Nay, mahal na mahal namin kayo at pati si Papa. Basta po Nanay, andito lang po kaming tatlo para at mga apo nyo, mga manugang nyo sa birthday nyo. Pero isang surpresa namin na para nandito na kaming lahat. Ito na yung wish nyo, Nanay. Huwag pong iiyak ka. We love you po, Nanay. Basta ang wish namin tatlo, sana patuloy kayo magmamahalan ni Papa. Huwag na kayo magpampuhan. Malakas na katawan at ilayo kayo sa sakit. Nay, salamat sa lahat. Lakas pagmamahal ang hanggang ngayon. Hindi pa rin nagbabago. At Nay, huwag niyong kalimutan uminom ng vitamins at gamot. Happy birthday sa inyo, Nanay. Mahal na mahal namin kayo at ni Papa. Mahal na mahal ka din po niya. Saan magusto mo ang regalo naming tatlo? Ni Tintin, Fer at Budoy. From your loving children. Po, Nay. Nay, baka meron din po kayo mensahe para po sa mga anak niyo. Medyo nagiging emotional siya. Kaya tayo, baka meron po kayong gusto sabihin para po sa asawa niyo. Maraming salamat sa mga anak ko na nandito at sayang kasi na inada. Data naman sa salita at panaalaman at susikayuran Elimadya, masaya-saya kami. Tararay, kumagap niya, kakabay mo, kakaro, kumari, pari. So, masaya mo iriya, timagod sayang, yung sabi na, pwede na asawag. Maraming salamat. Since 53rd din naman po, Nay, bali, kanta na lang din po natin si Nanay ng maligang ay happy birthday po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Mabilis naman po, sabay-sabay po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Nay, meron po ba kayong wish, Nay? Baka ito ibuo ang candle. In-wish po. Oh my God. Nagiging speechless si Nanay. Sige na, i-blow na natin yung candle. So yun, palapakan ng plato si Nanay Yolanda and happy 53rd birthday po ulit.